Hello guys, magluluto tayo ngayon ng homemade chicharon. Napakalutong. Yummy. Ito ang ating kailangan. Balat lang ng baboy. Siguro 1 kilo kalahati yan. Asin. At saka cooking oil. And guys, lagyan lang natin siya ng asin. Ayan. Pagkalagay ng asin, haluin lang natin yan. Ang asin ay hindi ganun kadami. Yung tama lang para at least wag karoon lang siya ng lasa. Ayan guys, need nating haluin para at least yung asin niya kumalat. Ayan guys, painit lang natin yung ating kawali tsaka mantika. Ayan, kawali at mantika. Ayan, lagyan natin yung sa tingin natin na sasapat do sa ating chicharon. Ayan. Painitin lang natin ng napakainit. Pinainit ko siya hanggang sa yung parang nag-aalimpuyo, kung alam nyo yun. Kung sa tubig kumukulo na. Ayan. Ako, bandahan. Napakainit yan guys. Kala nyo lang. Hindi. Pero napakainit yan. Mukhang magdadalawang luto ako, hindi kasi ang lagayan. Ayan. Ang gagawin lang natin dyan guys, hahaluin lang natin yan ng hahaluin. Ayan, constantly nahalo lang yan kasi magdidikit-dikit yan. Tayin natin siya hanggang maging ganito guys. O, mapapansin nyo, nag-iba ng itsura niya. Pero hindi pa ito yung luto na hinahangad natin. Ito lang yung part na pinakamahirap. Papakita ko lang sa inyo kasi ito yung part na nagdidikit-dikit. Kaya kailangan nating haluin ng haluin. Hintayin pa natin yan na mag light brown. Ayan o, ingat lang kayo guys kasi yan ay mantika. Yung kumukulo, napakainit niyan. Kaya pag natilamsikan kayo, siguradong masakit. Okay, hintayin lang natin guys, tuloy nyo lang ang paghalo hanggang maging katulad ng ganito ang ating hintayin hanggang maging golden brown siya. Hinalo ko siya ng hinalo, mahigit 30 minutes ata yun. Kaya hindi rin biro ang gumawa ng chicharon. Ayan, pag ganyan na ka-brown siya, halos golden brown, pwede na yan. Pero hindi pa yan tapos. Pagka naluto na yan, lulutuin pa uli natin yan. Sa ngayon, pahinain ko muna apoy kasi hahanguin ko na. Lalagay ko muna siya sa isang pinggan. Tayin lang natin yung maging ganyan ang kulay niya, golden brown. Yan, hanguin ko muna siya kasi meron pa tayong second batch. Kung naaalala nyo, hindi kasya, kaya isa pa. Tanggalin ko muna siya para sa second batch. Mahigit 30 minutes ako naghahalo niyan guys. Ayan, plus isang batch pa, mga isang oras. Ayan guys, ito na yung second batch natin. Napakainit pa rin ng mantikang yan, pero pinahinaan ko na siya. Toto na natin. Ayan, palalaksin ko ulit siya. Itotodo ko ang apoy niya. Ayan. Siya nga pala guys, pag nagluluto kayo ng chicharon, ingat kayo. Kasi kung yan ay may taba, pumuputok pa yan. Kasi itong sa akin, punong balat, kaya walang pumuputok dyan. Ayan. Haluin ko na naman yan ng 30 minutes. Watch nyo lang guys. Ayan guys, oh, halo lang ng halo. Mga 30 minutes ulit ito. Sige. Hintayin lang natin hanggang maging... Ayan guys, nasa second stage na tayo. Oh. Kung napansin nyo, nabago na ang itsura niya. Ayan o. Oh. Hindi pa yan ang kailangan natin ulit. Kailangan pa nating haluin yan. Siguro mga 30 minutes na naghahalo bago makuha yung ating inaasam na kulay na luto. And then guys, again, ingat kayo kapag nagluluto kayo nito kasi pag may taba ang inyong baboy, pumuputok yan. Pasalamat na lang ako at walang taba to, oh. Purong balat siya. Kaya hindi siya pumuputok. Yan. Wait lang ulit natin guys hanggang maging ganitong itsura, oh. Golden brown siya. Halo to naghahalo, oh. Kulo na ang aking kamay. Yan, pagka yun na, pwede na yan. Pero hindi pa yan ang huling step. Lulutuin uli natin yan. Papatayin ko ng apoy. Yan. Tapos ay papalamigin ko lang siya dito. Mga siguro after 30 minutes or tomorrow pwede nang lutuin ulit. Ngayon sasama, babalik ko na yung niluto natin kanina. Ito, sama na natin dyan, ibababad lang natin siya dyan tapos lulutuin ulit natin. Patay na naman ang ating apoy, oh. Wala na, mainit lang yung mantika natin. Yan, babad lang natin siya dyan, palamigin. Yan guys, after 2 days binabad natin siya dyan. Ito yung ating chicharon, no? Ngayon lulutuin natin siya dito. Yan, final touch na yan. Lulutuin na natin chicharon. Ito natin ang ating kaldero. Lagay na natin yung mantika. Ito na rin ang gagamitin nating oil. Pinaglutuan natin dati para tipid kasi kailangan ma-deep fry natin yun, eh. Pero painitin muna natin yung mantika bago natin lutuin yung chicharon. Ayan, deep fry na yan. Yan natin nalagay yung chicharon pagka mainit na. Ayan guys, mainit na ang ating mantika. Kailangan yung mantika natin napakainit niya, yung kumukulo na bago natin lutuin yung chicharon. Ito na, o, testing natin. Ayan, kailangan mainit na mainit. Yun, oh. Hindi niya magiging itsura ng chicharon pagka niluluto. Medyo bumubusas siya ng konti. Kita nyo guys, yan ang ating homemade chicharon. Ayan, malalaman natin luto na siya kapag medyo golden brown na siya. Ayan guys, medyo brown na siya ng konti. Tapos bumusa na siya ng konti din. Hindi naman siya super busa eh. Homemade lang tong ating chicharon, kaya ganyan. Okay, pwede na yan. Kasi pagka napapula siya, sunog na yun. Yung light lang. Chicharon natin, no? Ganyan lang guys ang pagluluto ng ating chicharon. Nalaglag pa. Okay. Guys, ito na ang ating chicharon. Luto na siya. Tikman natin. Sobrang nitong. Napakalutong. Yummy. Mas masarap to kung isasawsaw natin sa sopa.